이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 27장 30절로 46절 말씀을 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa aklat ng Genesis chapter 27 verse 30 hanggang 46. 한 절씩 교독하십시다. Salitan po nating basahin. 이삭이 야곱에게 축복하기를 마침에 야곱이 그의 아버지 이삭 앞에서 나가자 곧 그의 형 에서가 사냥하여 돌아온지라. Naghanda rin siya ng masarap na pagkain at dinala niya sa kanyang ama. Sinabi niya sa kanyang ama, "Bangon na, ama ko, at kumain ka ng usa ng iyong anak upang mabasbasan mo ako." 그의 아버지 이삭이 그에게 이르되 너는 누구냐? 그가 대답하되 나는 아버지의 아들 곧 아버지의 맏아들 에서로소이다. At nanginig ng husto si Isaac at sinabi, "Sino nga iyong kumuha ng usa at dinala sa akin at ako'y kumain noon bago ka dumating, at siya'y aking binasbasan, kaya't siya'y magiging mapalad." 에서가 그의 아버지의 말을 듣고 소리질러 슬피 울며 아버지에게 이르되 내 아버지여 내게 축복하소서 내게도 그리하소서. Ngunit sinabi niya, "Pumarito ang iyong kapatid sa pamamagitan ng pandaraya at kinuha ang basbas sa iyo." 에서가 이르되 그의 이름을 야곱이라 함이 합당하지 아니하니이까 그가 나를 속임이 이것이 두 번째니이다. 전에는 나의 장자의 명분을 빼앗고 이제는 내 복을 빼앗았나이다. 또 이르되 아버지께서 나를 위하여 빌복을 남기지 아니하셨나이까. Sumagot si Isaac kay Esau, "Ginawa ko na siyang bilang Panginoon mo at ibinigay ko sa kanya ang lahat niyang mga kapatid bilang mga lingkod. At binigyan ko siya ng trigo at alak. Ano ngayon ang magagawa ko para sa iyo, anak ko?" 에서가 아버지에게 이르되 내 아버지여 아버지가 빌 복이 이 하나뿐이리이까 내 아버지여 내게 축복하소서 내게도 그리하소서 하고 소리를 높여 우니. Sumagot si Isaac na kanyang ama, "Tingnan mo, papalayo sa taba ng lupa ang iyong tahanan at papalayo sa hamog ng langit sa itaas. 너는 칼을 믿고 생활하겠고 내 아우를 섬길 것이며 네가 매임을 벗을 때에는 그 멍에를 네 목에서 떨쳐버리리라 하였더라. Kaya't kinapuotan ni Esau si Jacob dahil sa basbas na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. At sinabi ni Esau sa sarili, "Malapit na ang mga araw ng pagluluksa sa aking ama. Pagkatapos ay papatayin ko si Jacob na aking kapatid." 맏아들 에서의 이 말이 리브가에게 들림에 이에 사람을 보내어 작은 아들 야곱을 불러 그에게 이르되 내 형 에서가 너를 죽여 그 한을 풀려 하니. Ngayon, anak ko, sundin mo ang aking tinig. Bumangon ka at tumakas ka patungo sa aking kapatid na si Laban na nasa Haran. 내 형의 노가 풀리기까지 몇 날 동안 그와 함께 거주하라. Hanggang sa araw na mapawi ang galit sa iyo ng iyong kapatid at malimutan niya ang ginawa mo sa kanya. Pagkatapos ay magsusugo ako at ipasusundo kita mula roon. Bakit kailangan ka pa kayo mawala sa akin sa isang araw? 함께 읽으십시다. Sabay po tayo. 리브가가 이삭에게 이르되 내가 햇사람의 딸들로 말미암아 내 삶이 이루어졌거늘 야곱이 만일 이 땅의 딸들 곧 그들과 같은 햇사람의 딸들 중에서 아내를 맞이하면 내 삶이 내게 무슨 재미가 있으리까? 아멘. Amen. 집안 분란이 언약 붙은 집안인데 분란이 일어났습니다. Sila ay pamilya na humawak sa tipan ng Diyos kung nagkaroon ng kaguluhan. 원인은 육에 속한 상태에서 언약을 그냥 종교 행위로 붙들고 있기 때문에 그래요. Ito'y dahil sa relihiyosong paraan na paghawak lamang sa tipan ng Diyos at nakatuon sa pisikal. 그래서 여러분은 이제 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 여러분은 육에 속하지 마시고 환경, 형편, 처지, 가난 이런 문제에 속하지 마시고 하나님께 속하시기를 바랍니다. Kaya na tumanggap na sa Panginoon Jesucristo, huwag na kayong manumbalik sa pagtuon sa laman o sa pisikal, sa inyong kapaligiran, sa sitwasyon ninyo, o sa anumang bagay na mayroon kayo sa inyong buhay. 하나님이 내 아버지십니다. Sa halip sa Panginoon tayo, mapaloob, dahil siya ang ating Ama. 내 모든 문제 해결하신 그리스도로 오셔서 끝내신 하나님이 지금 나의 주님이 되셨습니다. Ang Diyos na dumating bilang Kristo, ang lumutas ang lahat ng ating problema at naging Panginoon na natin ngayon. 그렇다면 이제 육신에서 벗어나면 돼요. Kaya dapat lang tayong lumaya sa pagiging makalaman. 노예로 팔려갔어도 괜찮았어요. Ayos lang kahit na pinagbili siya na maging alipin. 노예로 팔려간 요셉이 육신에 속하지 않았습니다.
Si Joseph na pinagbili na maging alipin ay hindi nalipin ng pisikal. 포로로 잡혀간 다니엘이 육신에 속하지 않았어요. Gayun din naman si Daniel na naging bihag. 임마누엘 축복을 누렸습니다. Naranasan nila ang pagpapala ng Emmanuel. 오늘은 육신주의자의 분노라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon tatanggapin natin ang mensahe na pamagat, ang galit ng mga nasa ilalim ng pisikal. 이 메시지를 통해서 주변에 함께 말씀 운동하는 모든 사람들이 육신에 있느냐 영에 속하느냐에 따라서 어마어마한 차이가 있음을 아시고 잘 메시지를 전하며 포럼할 수 있게 되길 바랍니다. At nawa ay mapanghawakan natin, maibahagi, magkaroon ng forum patungkol sa mensahe ngayon. Dalawang uri ng tao, siya ba'y kabilang sa pisikal o sa spiritual? 창세기 27장 앞부분에서는 큰아들 에서를 축복하기 위해서 준비하는 이삭이 나옵니다. Dito sa chapter 27, sa unang bahagi, makikita natin na andun yung paghahanda ni Isaac para basbasan ang kanyang anak na si Esau. 그러면서 이삭의 계획을 이어듣고 작은 아들 야곱이 대신 축복받도록 계략을 꾸미는 리브가가 나옵니다. May makikita rin natin si Rebecca na nasa halip ang panganay, ang nakababatang si Jacob ang nabasbasan. 어머니 리브가의 말을 듣고 형처럼 자신을 꾸며서 아버지를 속이고 축복을 가로채는 야곱이 등장합니다. Makikita natin na doon yung pagsunod ni Jacob sa kanyang ina at nagkunwari nga siya na siya yung kapatid niyang si Esau at siya ngayon ang binasbasan ng ama. 이렇게 장자의 축복을 두고요. 한 집안에서 아버지와 큰아들 한 편이 되고 어머니와 작은 아들 한 편이 됐어요. 쏟고 쏘기는 비극이 벌어져요. Makikita natin sa isang pamilya na to, ando ng dalawang grupo, ang panganay at ang ama, ang bunso at ang ina, at makikita natin nagkaroon ng pagkakabahabahagi at kaguluhan. 이제 어머니와 편을 먹은 야곱 가짜 에서가 아버지 이삭을 속여서 장자의 축복을 남김없이 받아 나갑니다. At dinaya nga ni Jacob, nagkunwari siya si Esau, at siya yung tumanggap ngayon ng pagpapala ng pagiging panganay at ang basbas ng kanilang ama. 그러자 곧이어서요. 진짜 에서가 사냥을 마치고 돌아왔어요. At pagkatapos nga ng pangangaso ng tunay na si Esau, umuwi na siya. 여러분 이를 어떻게 보십니까? Anong makikita natin dito? 야곱은 윤리적으로 결코 정당화될 수 없는 방법으로 형 에서에게 갈 축복을 가로챘어요. At makikita natin na ginawa niya isang bagay na hindi maaring matanggap o maunawa ng kanyang kapatid. 이런 이상한 이런 가정 불화를 통해서도 하나님은요 전에 말씀하셨던 큰 자가 어린 자를 섬기리라는 말씀을 이루 가십니다. Makikita natin na bago pa man sila isilang ay doon na yung ibinahaging mensahe na ang nakatatanda ang maglilingkod sa nakakababata. 일단 이 성경의 핵심을 우리가 잘 알아야 돼요. Dapat na makita natin ano yung pinakasentrong mensahe ng Biblia. 어디서 왔느냐입니다. Saan ba nagmula? 그리고 어디로 가느냐입니다. At saan ang patutunguhan? 그렇다면 이 삶의 과정에서 뭘 해야 되느냐 여기에 3대 축으로 딱 붙들어져야 돼요. At sa takbo ng buhay ng tao, ano yung dapat niya napanghawakan? 이게 창세기에 기록되어 있어요. Ito yung nakasulat sa Genesis. 자, 창세기의 핵심을 첫 번째로 한번 살펴보십시다. Una tignan natin, ano ba yung mga pinakasusing punto ng aklat ng Genesis? 그 창세기 1장 27절 28절은요. 본래 인간 하나님의 형상 그 본래 인간의 사명 이제 만물을 다스리고 정복하는 왕권을 행사했어요. Genesis 1:27 to 28, andun yung larawan ng Diyos sa tao, yung misyon na binigay na sakupin niya, pagyamanin niya, at pamahalaan ang lahat ng nilikha. 우리 모두에게 주신 근본 언약입니다. Ito yung paghahari at ito yung pangunahing tipan na binigay sa atin. 이 근본 축복을 영원히 누려 나갈 수 있도록 창조 언약의 안전장치로 선악과의 언약을 주셨어요. At yung pangunahing tipan na ito upang masunod at mapanatili ay binigay ng Diyos ang buong nakalaman ng mabuti at masama. 근데 창세기 3장에 보니까요. 이 마귀에게 쏘가서 결국 이 아담과 하와가 선악과를 범하고 하나님께 반역하고 결국은 영원한 지옥 형벌을 선고받게 된 거예요.
Ito yung tipan ng paglikha, ngunit sa Genesis 3, makikita natin na si Adan at si Eva ay nagrebelde laban sa Diyos at nahulog sila sa pagsuway sa uri ng kasalanan. 이게 모든 사람의 시작입니다. Ito yung pasimula ng lahat ng tao. 이 모든 사람이 죄를 범하였으면 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. 그러나 하나님은 우리를 사랑하사 창세기 3장 15절 여자의 후손 그리스도 언약을 세워주셨습니다. Kaya pa man inibig tayo ng Diyos at itinatag niya ang tipan ni Kristo sa Genesis 3:15, ang binhi 그래서 ng babae. 모든 각 사람은 그리스도를 붙들고 구원받을 수 있는 기회로 육신의 삶을 사는 거예요. Kaya't ang bawat pisikal na buhay ng tao, ito'y pagkakataon na panghawakan nila ang tipan. 근데 벌써 노아 시대에 이르러 벌써 이 그리스도 언약을 지금 거의 놓쳐가고 있어요. Sa panahon ni Noe ay nagsimulang mabitawan ng mga tao ang tipan ni Kristo. 그래서 홍수 심판을 이렇게 하나님이 말씀하시며 노아에게 방주를 만들라고 지시를 하셨어요. Kaya ayon sa sinabi ng Diyos na darating ang paghukom sa pamagitan ng baha, ay pinagawa nga ng Diyos si Noe ng isang arka. 이 방주를 만들며 120년 동안 만들며 그리스도를 말씀 운동을 하라는 거예요. Sa loob ng 120 taon ng paggawa niya ng arka, ay patuloy niya ipinahayag si Kristo. 그게 창세기 6장 14절로 20절 노아와 맺은 방주 언약입니다. Ito makikita natin sa Genesis 6:14-20. Ito yung tipan ng arka na isinagawa ni Noe. 그 120년 그 이제 어간 사이에 이제 사람들이 그리스도 다시 붙들고 이제 구원받고 말씀 운동에 함께 동참하고 뭐 그런 사람들이 많이 있었겠지요. Ari sa panahon na yun ay marami ang balik sa tipan ng Panginoon at nakiisa sa kilusan ng pagbabahagi ng salita ng Diyos. 그러나 끝까지 붙들지 않은 자들은 이 홍수가 시작돼서 이제 이 모든 이 동물들 다 방주로 들어가고 한 쌍씩 노아와 그 가족들 방주로 다 들어간 다음에도 이 세상에서요 이제 세상 그 불신앙의 삶을 살았어요. Hanggang sa huli, hindi nila ito napanghawakan ng malapit na isara yung arka, natapos ng papasukin ang lahat ng pares ng hayop, ay nahulog sila sa mga bagay sa mundo. 온 땅에 높은 산에까지 물이 차오르는 홍수 심판이 이루어졌습니다. At dumating nga ang paghatos pamagitan ng baha na ang tubig ay tumaas hanggang sa pinaka-tuktok ng pinakamataas na bundok. 방주에 있던 자만 남았어요. At ang mga nagsipasok lang sa arka ang naligtas. 그리고 방주에 있던 자들이 다시 번성하기 시작했습니다. At nagsimulang dumami ang sangkatauhan sa pamamagitan ng mga taong natira sa loob ng arka. 근데 노아 방주를 통해서 그리스도 언약을 그토록 설명하고 보여줬건만 또 불신앙을 하는 자들이 많이 생겨요. Patuloy na ipinahayag sa pamamagitan ng arka ang tipan ni Kristo, ngunit nagsimula namang mawalan ng pananampalataya ang mga tao. 그래서 그 중에 아브라함을 따로 불러서 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라 명하셨어요. Mula sa kanila ay pinili at tinawag itong si Abraham at sinabi sa kanyang iwan niya ang bayan ng kanyang ama at pumunta sa lugar lupaing ipakikita ng Diyos. 그게 창세기 12장 1절로 10절에 기록된 아브라함의 후손을 통해 오실 그리스도 가나안 땅으로 오실 그리스도를 언약으로 세우신 거예요. Sa Genesis 12:1-10, andun ang tipan sa pamamagitan mismo ng lahi ni Abraham ay darating ang Mesyas doon sa lupain ng Kanaan. 모든 삶 속에 아브라함이 이제 이삭과 함께 이 가장 중요한 것을 붙들 수 있도록 창세기 22장에 이삭을 번제로 드리라고 하나님이 말씀하시잖아요. Kasama si Abraham ay napanghawakan din ang mahalagang tipan nitong si Isaac. Sa Genesis 22, makikita natin ang misteryo ng lalaking tupa. 하나님은 아브라함은 하나님의 말씀을요 그대로 붙들고 순종합니다. Si Abraham, pinanghawakan niya mismo yung eksaktong sinabi ng Diyos at sinunod ito. 이삭을 번제로 죽여서 번제로 드리려는 순간 하나님이 막으시고 그 뒤에 걸려있는 수풀에 뿔이 걸려있는 수양을 공급하셨어요. Nang hilingin ng Diyos na kanyang ihandog ang kanyang nag-iisang anak, ginawa niya nga ito, ngunit hinadlangan siya ng anghel, asalip na ito ang ialay, ay andun ang lalaking tupa. 거기서 아브라함은 그 수양 그리스도 죄는 우리가 지었으나 그리스도 대신 죽는 이 수양의 비밀을요 오직으로 붙들 수 있게 된 거예요.
At sa pamamagitan ng lalaking tupa na ito, andun ang tipan ni Kristo na sa halip siya yung mamatay, ay ang Panginoon namatay para sa kanya. 이삭은 기도의 사람이었습니다. Si Isaac ay isang tauhan ng panalangin. 모든 것이 순탄했어요. At sa lahat ng bagay, andun ang kanyang pananagumpay. 40세에 결혼했는데 기도하며 60세에 이 에서와 야곱을 쌍둥이로 낳았어요. 40 taong gulang siya na nag-asawa, ngunit 60 taong gulang siya nang ipanganak ang kanyang mga anak na kambal na si Esau at Jacob. 근데 그 쌍둥이 중에 늦게 나온 자 야곱을 통해서 언약이 계승될 것임을 하나님이 리브가에 미리 말씀하셨어요. Ngunit una pa lang sinabi na kay Rebecca na ang mas nakababata ang siyang magiging tagapagmana ng tipan. 그러면 어떤 상황에서든 일단 이 언약 계승자로 쓰임 받지 못하든 간에 이제 하나님이 하시기 때문에 그대로 잘 순탄하게 하나님 바라보며 삶을 살면 돼요. Sa anumang kalalagayan, kung may pinili ng Diyos bilang tagapagmana o hindi natipan, ano ang patuloy na pagtingin ni Jacob sa Diyos. 그러나 여러 가지 분란이 많았죠. Nagkaroon man ng maraming mga problema, 네, 가정에 큰 이 서로 쌍둥이 형제가 서로 죽이려고 하는 이런 상황 속에 이제 야곱이 야복강 강가에서 기도하며 이스라엘이라는 응답을 받았어요. at nang dumating nga ang hidwaan sa pagitan ng magkapatid na halos magpatayan sila, ay nanalangin itong si Jacob doon sa may ilog ng Jabok at doon niya tinanggap ang kasagutan ng pagiging Israel. 그래서 우리의 삶은 잔머리 쓰는 삶이 아니고 열심히 득심하는 삶이 아니고 기도하는 삶임을 하나님이 Kaya 말씀하셨어요. na, ang sinasabi ng Panginoon sa buhay din natin, hindi ang katigasan ng ulo natin o sariling pamamaraan natin, kundi maging tauhan tayo ng panalangin. 이 이스라엘 된 야곱의 신앙을 그 아들 요셉이 붙들게 된 거예요. Ang pananampalataya rin ni Jacob ay pinanghawakan ni Joseph. 그 요셉이 언약 붙들었는데 애굽 보디발의 집에 노예로 팔려갔어요. Pinanghawakan ni Joseph ang tipan ng Diyos, ngunit siya'y binenta para maging alipin sa bahay ni Potiphar. 그러나 하나님은 그를 통해서 세계복음화, 민족복음화에 놀라운 응답을 하시는 걸 창세기에서 우리가 볼 수 있습니다. Makikita natin sa Genesis 39 kung paano sa pamamagitan ng sitwasyon na to ay naebanghelyohan ang pamilya niya at ang bansa. 이게 역사를 주관하시는 우리의 근본과 우리의 나아갈 바를 밝히 보이시는 창세기의 핵심 메시지입니다. Ito yung mga sentro, mensahe mula sa Genesis na pinakapangunahin sa ating buhay at ating lalakaran. 근데 그 안에서 중요한 자리에 있는 이 사람들 중에 오늘 두 번째로 리브가의 실수가 이제 어떤 것인가 이제 찾아보십시다. At mula sa mga mahalagang tauhan na ito, pangalawang bahagi ng mensahe natin, tignan natin yung naging pagkakamali ni Rebecca. 그 창세기 25장 22절로 24절에 나와요. Kita natin sa Genesis 25, 22 to 24. 아이 하나도 이제 이 잉태의 고통이 많을 텐데 쌍둥이를 잉태했기 때문에 안에서 배도 아프고 힘들었겠지요. At hindi na nga ganun kadali kung manganganak ka ng isang sanggol, ngunit kambal ang kanyang ipinanganak. 요즘 같으면 병원에 가면 쌍둥이입니다. 금방 알아보는데 그때는요 쌍둥이인 줄 몰라요. Ngayon, maaga pa lang malalaman na kung kambal ang magiging anak mo, pero sa panahon noon, hindi nila alam. 그래서 하나님께서 이제 이 리브가가 고통 중에 하나님께 묻는데 하나님께서 두 민족이 네 태중에 있구나. 두 민족이 네 복중에서부터 나누리라 그랬어요. At nang magtanong nga siya sa Panginoon kung ito ay tama, bakit siya mabubuhay, ay sinabi sa kanya ng Panginoon, 2 bansa ang nasa iyong bahay bata at ang 2 bayan na ipapanganak mo ay magiging hati. 그러면서 먼저 태어난 자가 나중 태어난 자를 섬기리라고 하나님이 말씀하신 거예요. Sinabi rin ng Panginoon, ang isa ay magiging higit na malakas kaysa isa at ang nakatatanda ay maglilingkod sa nakababata. 그럼 이 언약이 어떻게 흐르며 이제 어찌 될 것을 말씀하셨지요. So dito ay sinabi na sa kanya ng Panginoon, ano yung magiging daloy ng tipan? 그럼 하나님의 말씀은 중요하기 때문에 남편 된 이삭과 서로 포럼하면서 잘 인도받아야 돼요.
At dahil napakahalaga ng tipan ng Diyos na gawain na ito, ay dapat na din yung kanilang pag-perform, pag-uusap patungkol dito. 근데 이삭이 이를 잘 몰랐던 것 같아요. Ngunit palagay ko ay hindi ito ganang nalaman ni Isaac. 하여튼 이게 이제 리브가의 이를 뱃속에 있을 때부터 알았는데 리브가가 이 자기 힘으로 막 이 야곱을 이렇게 이 장자의 축복 이걸 받을 수 있도록 막 자기 힘으로 받을 수 있도록 뭔가 지금 이제 한 게 리브가의 실수였어요. Sa sinapupunan pa lamang ay alam na ni Rebecca kung ano yung mangyayari, ngunit sa sariling pagsisikap niya, kaparaanan niya, ay tinulungan niya si Jacob na tanggapin yung basbas at yung pagiging panganay. 여러분 우리는 명심하세요. 우리는 언약 붙들고 하나님이 주신 말씀 붙들고 하나님 바라보며 기도하면 말씀 주신 하나님이 그 일을 성취해 나가십니다. At ito yung naging pagkakamali niya. Ngunit sa atin, dapat lamang nating panghawakan ang salita ng Diyos na ibinigay sa atin, ipanalangin natin ito, at ang Diyos ang tutupad nito sa ating buhay. 우리가 뭔가 하는 게 아니에요. At walang bagay na dapat gawin natin sa sarili natin. 여러분 잘 알다시피 우리가 이제 제3국 선교회 선교 자립 우리 신학교 자립을 위해서 뭔가 자립 사업을 놓고 막 애를 썼는데 다 실패했잖아요. Katulad na alam yung labis na pagsisikap natin para magkaroon tayo ng business para sa self-supporting mission, ngunit nabigo tayo lahat sa mga ito. 그래서 세 번째로 나 중심으로 뭔가 하나님의 일을 하고자 하는 것도 육신주의자예요. 육신주의자의 모습에 관해서 한번 살펴보십시다. Pangatlo, tignan natin ano ba yung anyo ng isang tao na nakasentro sa laman, sa physical na aspeto. 오늘 창세기 25장 28절 34절에 보면요. 이삭은 그 에서가 사냥한 고기를 좋아했어요. Kita natin sa Genesis chapter 25 na minahal ni Isaac si Esau sapagkat nais niya yung mga pagkain mula sa pangangaso nito. 그래서 에서를 사랑하고 리브가는 야곱을 사랑했어요. At minahal naman ni Rebecca si Jacob. 왜냐하면 야곱은요, 이제 엄마 치맛꼬리 잡고 엄마 따르고 엄마가 죽쓰면 같이 죽쓰고 엄마를 따랐어요. Si Jacob ay lagi nakakapit sa saya ng kanyang nanay at laging tagasunod nito. 사냥한 고기도 좋고 치맛자락 붙들고 따라오는 것도 좋은데 일단 하나님의 말씀 저 아담 때부터 시작돼서 쭉 노아로 이어서 아브라함 할아버지로 이어져온 이 하나님의 말씀 언약 붙들고 포럼하며 언약을 어떻게 잡고 인도받는가를 이걸 놓고 이제 가정이 이루어져야 될 것 아닙니까? At hindi alinman sa dalawang katangian, magaling ka man sa pagluluto o ikaw ay magaling sa pangangaso, kundi dapat na andun yung pagpo-form ng pamilya na mapanghawakan ng mga anak yung tipan ng Diyos na mula sa ninuno nilang si Abraham kay Noe at sumunod sa kanila. 근데 이 에서가 사냥한 고기를 좋아하는 이삭, 이 치맛꼬리 잡고 엄마 따라다니는 야곱을 좋아하는 리브가 막 이제 각기 육신적인 이런 삶을 살게 된 거예요. Ngunit sila ay namuhay sa pisikal na ito si Isaac gusto yung pangangaso ni Esau at ito naman si Rebecca gusto si Jacob dahil sumusunod sa kanya at nakakapit sa saya niya. 그러니까 이제 야곱은 들은 말도 있고 형의 장자의 명분을 오늘 내게 팔라 이러면서 팥죽한 것으로 장자 명분을 사고 파는 일들도 벌어졌었어요. Yan, makikita natin yung pangyayari kung saan gutom na gutom galing sa pangangaso itong sa Esau at humingi siya ng pagkain kay Jacob at sinabi naman ito, ipagbili mo muna sa akin ngayon ang iyong pagkapanganay. 어찌 됐건 야곱은 이 아담부터 노아로 이어서 아브라함 할아버지로 이어져 온 이 하나님의 언약, 그리스도 언약 붙든 가정의 장자권 이걸 중히 여긴 사람 중에 하나예요. Bagon makita natin si Isaac mula pa lang kay Adan, kay Noe, kay Abraham, si Jacob, andun yung kanyang pagpapahalaga doon sa tipan na ipapasa sa kanya. 근데 이 에서는요, 장자의 명분 별 중시 여기지 않았어요. 그게 뭐 대수냐? 나 지금 배고파 죽겠다. 팥죽 한 그릇 따오. 장자권 너 가져. 이랬어요.
Pero may kita naman natin sa Esau, sabi niya, malapit na akong mamatay sa gutom, anong pakinabang ko sa pagkapanganay? Pakainin mo na ako. 이게 육신주의자의 모습들이죠. Ito yung makikita natin na katangian o anyo ng taong nasa pisikal. 창세기 27장 1절로 4절에 보면요. 이제 이삭이 나이 많아 눈이 어둡고 잘 보지 못하게 됐어요. Genesis 27, matanda na si Isaac at malabo na ang kanyang mga mata. 그래서 에서에게 내가 죽기 전에 너를 축복하고 싶다. 나가서 사냥해 와서 내가 즐기는 별미를 만들어 내게 가져오고 먹은 다음에 내가 마음껏 너를 축복하겠다 그런 거예요. At kaya nga sinabi ni Isaac kay Esau, malapit na ako mamatay, at bago pa man yun, ay nais kita na basbasan kung kaya tumayo ka at humuli ka ng isang usa at ako'y ipaghanda mo ng masarap na pagkain gaya ng ibig ko. 이렇게 오랜 세월 가정 예배가 아마 별로 많이 없었던 것 같아요. 함께 가정 예배 드리며 아담에게부터 주셨던 그 하나님의 축복과 인간의 문제와 하나님이 주신 언약과 이 언약 붙들고 살아왔던 이 모든 조상들의 이 내용들을요. 서로 가정에서 예배드리며 말씀 나누며 아멘하며 붙들고 기도하는 이런 가정 예배가 있어야 될 것 아니에요. Palagay ko sa tagpo na to, matagal na panahon na silang walang family worship na dapat yung tipan na mula kay Adan, ito yung pangunahing problema ng tao, ito yung solusyon, ay ito yung laman ng forum ng pamilya. 근데 그런 게 지금 없이 육신의 일들로 모든 이제 가정이 지금 이루어지고 있는 걸 우리가 볼 수 있어요. Kaya makikita natin, ang tawang mga pangyayari dito ay sa pagsunod sa pisikal na bagay. 그런 사람들은 이제 뭔가 예배 행위를 하더라도 기복신앙에 그치지요. O may pagsamba man sila, ang kanila pananampalataya sa mga pisikal na pagpapala. 그러니까 이제 잘 먹고 잘 입고 잘 사는 이게 중요한 거예요. Magandang buhay, makakain ng masarap, o magkaroon ng magandang idadamit, yun ang kanilang tuon. 이러면서 이제 온 가족이요, 부부간에도 또 형제간에도 서로 불화가 시작된 거예요. Kaya't andun yung naging hidwaan sa pagitan man ng mag-asawa o sa pagitan ng magkapatid. 그럼 결론은 무엇입니까? At ano yung naging konklusyon nito? 창세기 27장 36절에 보니까 영적 축복을 놓쳐버린 거예요. Genesis 27, may kita natin na nabitawan yung pagpapala na espiritual. 이제 이 나의 장자의 명분을 이 동생 야곱이 빼앗고 이제는 내 복을 빼앗았나이다. 아버지 나를 위하여 빌 복을 남기지 아니하셨나이까 이러면서 이제 울부짖는 거예요. At andun yung pag-iyak na malakas nitong si Esau na malaman niya na kinuha ng kanyang kapatid ang basbas ng kanilang ama. At sinabi niya, kinuha niya ng alam sa akin, wala na ba kayo natitirang basbas para sa akin? 그러면서 오늘 본문의 38절, 40절 보면요. 언약을 놓친 세상적인 축복과 이 경배에 관해서 우리가 좀 바라볼 수 있어요. Sa verses 30 to 40, may kita natin yung makamundong pagpapala na pinanghawakan ko kaya't nabitawan nila ang paghawak sa tipan ng Diyos. 그러다 보니 이제 이 사람이요, 이렇게 나 중심인 상태에서 그리스도를 구주로 모셨으면, 메시아를 언약으로 온전히 붙들었으면 이제는 메시아 대신 그리스도가 왕이신데 내가 아직도 왕 노릇하는 이런 혈기가 아직도 남아 있어요. Kung nasa kalagayan ka na ikaw ang nakasentro sa sarili mo at tinanggap mo ang Panginoon, bagamat siya ang hari, ikaw pa rin na naghahari sa buhay mo. 여기에 창세기 27장 41절 혈기 신앙이라고 말할 수 있어요. Verse 41, makikita natin dito na ito yung pananampalataya pagkatapos ng pagkabuot o pagkagalit. 내가 여러분의 지도자로 우리 신학교 자립이나 여러분의 자립을 위해서 막 애를 쓰고 뭔가 이 애를 썼던 이런 이 바탕가스 이 일이나 저 라이반 일이나 저 베테랑스 일이나 얼마나 이제 애를 썼습니까? 여기에 혈기 신앙, 육신 신앙이에요. Ano yung mga pagsisikap na ginawa natin sa Batangas, sa Laiban, sa ibang mga lugar. At ito yung ayon sa pisikal o sa dugo at laman. 이 축복 기도를 뺏겼던 이 에서가요. 내가 아버지 돌아가시면 내 아우 야곱을 기필코 죽이리라 하고 다짐을 했어요.
na basehan na pananampalataya. At dito nga, sinabi ni Esau sa loob niya, pagkatapos sa pagluluksa sa aking ama, papatayin ko si Jacob na kapatid ko. 그러나 네 번째로요. 이런 시험이나 환란, 어려움, 죽음을 이기는 길이 있어요. Ngunit sa pang-apat, may kita natin may paraan upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok, kapighatian at kamatayan. 일단 오늘 본문 42절에요. 리브가가 조언을 하죠. May kita natin sa talatang 42, andun yung payo ni Rebecca. 네 형 에서가 너를 죽여 한을 풀려고 하니 좀 피해 있어야 되겠다. 하나님의 뜻, 하나님의 음성을 들을 수 있도록요. 지금 이제 리브가가 이 야곱에게 이야기를 해요. May kita natin na sinabi ni Rebecca kay Jacob na ikaw muna ay umiwas sa iyong kapatid at pumunta ka doon sa tahanan ng aking kapatid Sara na si Laban at pakinggan natin kung ano yung kalooban ng Diyos, yung tinig ng Diyos. 그래서 외갓집에 가서 내 오라버니 라반에게로 피신하여 네 형의 노가 풀리기까지 그와 함께 거주하라고 이제 야곱을 권한 거예요. Pumunta ka sa tahanan ng aking kapatid hanggang mapawi ang galit ng iyong kapatid. 이 하나님의 때를 기다려야 되는 거죠. Ibig sabihin, hintayin mo yung itinakdang oras ng Diyos. 형의 분노가 풀려 이 자기에게 행한 걸 잊어버리거든. 이제 내가 너한테 사람을 보내서 이 소식을 전할 테니까 그때 오라는 거예요. At hanggang tumigil, mapawi ang galit ng iyong kapatid at gano'n nga kanyang ginawa. 야곱 가정은요 그렇게 해서 우선 분란을 피했어요. At andun nga ang ginawa niya na iniwasan niya muna ang galit ng kanyang kapatid. 여러분 알다시피 저도 그런 어려움 속에서 파스토 엘리제가 일찍 이제 소천하고 그 뒤로 나도 큰 병에 걸렸어요. At katulad ng alam ninyo, nang matapos na pumanaw si Pastor Eli, nagkaroon din ako ng matinding sakit. 그러면서 뒤이어 코로나가 이렇게 확산되면서요. 결국 가지도 못하고 오지도 못하고 딱 묶여있는 상태 속에 기다릴 수밖에 없었어요. At pagkatapos na gumaling ako sa sakit ko, nagkaroon naman ng pandemya ng COVID-19, hindi ako makapunta dyan, hindi ako makabalik dito, at nakatali ako sa sitwasyon. 여러분 내가 하나님의 일이라 하여 뭔가 열심히 하려고 애쓰지 마세요. Wala akong magawa kundi maghintay lang. Kaya kayo rin sa anumang sitwasyon, huwag kayong magsikap gumawa ng bagay sa sarili nyo. 그렇게 열심 내는 것보다는 게을른 사람이 나아요. Mas mainam pa yung sobrang sigasig na tao sa sarili niya kaysa sa isang tamad. 나는 이제 필리핀에 들어갈 수도 없으니까 한국에 머물면서 하나님만 바라봤어요. Dahil hindi ako makabalik sa Pilipinas, nagstay ako sa Korea at tumingin lang ako sa Diyos. 그랬더니 하나님이 책임지시며 하시더라고요. At nakita ko kung paano ang Diyos ang siyang umayos sa lahat. 이러면서 지난번에는 이제 이 피누가의 교회를 산노교에다 이렇게 교회당을 질 수 있도록 하나님이 응답해 주셨어요. At sinagot din tayo ng Diyos na naipatayo yung simbahan doon sa San Roque sa Pinugay. 물론 이제 지어야 할 교회당이 여기저기 많죠. Pagkamat maraming iba't ibang mga church building, 깔라바난도 지어야 되지, 저 아리엔도도 지어야 되지, 뭐 여기저기 이제 이 지어야 될요. 거의 대부분 이제 우리 교회들이 제대로 된 건물이 없어요. maraming mga church building na kailangan pang itayo katulad sa Calabonan o sa Arriendo. Makita natin na wala talagang maayos na pasilidad ng pagsamba. 세부에도 가봤더니 세부 만다의 교회도요. 세상에 비만 좀 많이 오면요. 교회 안에까지 물이 차더라고. At katulad din sa Mandaue, sa Cebu, yung simbahan doon kapag malakas ang ulan, nandun yung pagbaha na minsan umaabot halos sa simbahan. 내 옛날 같으면 막 열심을 냈을 거예요. Kung ako pa rin yung dating ako, talagang magsisikap ako. 어찌됐건 교회당을 지어야 되지 않겠느냐. Di ba dapat ipagpatayo na natin ng simbahan? 근데 내게는 그런 능력이 없어요. Pero wala akong ganong kakayahan. 하나님께서 하셔야 돼요. Dapat ang Diyos ang gumawa. 그래서 하나님만 바라보며 기도하고 있어요. Kaya tumingin lang sa Panginoon at nanalangin ako sa Kanya. 그러면 하나님의 계획은 반드시 하나님의 때에 이루어지게 돼 있어요. Ang plano ng Diyos ay tiyak na matutupad ayon sa itinakda niyang panahon. 자, 우리 결론을 한번 내려보십시다. Natin ang ating konklusyon. 이삭이
이제 야곱 에서에게 축복했던 이 축복 내용은요, 당대에는 막 별로 이루어진 것 같지 않아요. Makita natin na ang pagpapala o basbas ni Isaac, hindi ito nangyari ayon sa tinakdang oras ni Jacob. 그래서 Tila 차라리 ganun ang 쏘이지 tingnan. 않고 형과 사이좋게 지냈으면요, 이제 이 야곱도 아버지 이삭의 재산 중에 절반을 받았을 거예요. At maaaring sabihin natin kung hindi lang nandaya itong si Jacob at naging maganda siyang mabuti yung pakikitungo niya sa kapatid niya, maaaring kalahati ng mga pagpapala ni Isaac ay binigay sa 그러면 kanya. 인생 편하게 살 수 있었을 것입니다. Maaaring mas naging mapayapa yung buhay niya. 근데 야곱이 열심 내며 잔머리 쓰며 어머니하고 그리 하다가요, 결국 빈 털터리로 외갓집에 가서 20년 이상 이 머슴살이를 했어요. Kita natin si Jacob sa pandarayan niya, kinailangan niya tumakas, pumunta siya sa tiyuhin niya, naging wala siyang anumang ari-arian doon, may ilang bilang lang ng kawan. 그러면서 이제 삼촌에게 갖은 수모를 겪으면서 겨우 양 수백 마리 소들 뭐 이렇게 좀 얻어가지고 돌아올 수 있게 된 거예요. At matapos ang mga panghihiya sa kanya ng tiyuhin niya, ando naman ilang daang bilang lang ng mga tupa, mga baka, yung dala niya nang pauwi na siya. 그 야곱이 뭐 하나님이 아시는데 이제 후에 애굽으로 가게 됐었지요. At sa pagkilos din ng Diyos, may kita natin paglibas ng panahon ay kailangan pumunta sa Ehipto ni Jacob. 애굽 왕 바로가 야곱의 이제 나이를 물었어요. 지금 올해 연세가 어떻게 되십니까? At nagtanong ang Faraon, ang hari ng Ehipto, sa kanya kung ilang taong gulang na siya. 이때 했던 말이 창세기 47장 9절에 기록되어 있습니다. Nakita natin sa Genesis 37 verse 9 yung naging tugon niya. 내 나그네 길의 세월이 130년이니이다. 내 나이가 얼마 못 되나? 우리 조상의 나그네 길의 연조에 미치지 못하나? 험악한 세월을 보냈나이다. May kita natin na sinabi niya doon sa 47 verse 9, ang mga taon ng aking paninirahan sa lupa ay 130 taon na hirap na mga taon, kakaunti at masasama ang naging taon ng aking buhay. Hindi yun maihahambing sa mga 그러나 kanilang 야곱은 mahabang pamumuhay. 그 험악한 세월 속에요, 에서가 갖지 못한 놀라운 것을 가질 수가 있었어요. May kita natin, gayman si Jacob, ay nagkaroon siya ng kamangha-mga mga bagay na hindi naman tinanggap ni Esau. 오직 그리스도 붙들고 하나님을 더 깊게 믿게 된 거예요. Mas naging malalim yung pananampalataya at paghawak niya kay Kristo. 에서의 모든 재산보다 더 위대한 재산, 이게 하나님이 나의 하나님 된 거예요. At higit na kayamanan sa lahat ng kayamanan, ang tinanggap niya na ang Diyos ang naging Diyos niya. 이 축복 여러분이 붙들고 임마누엘의 증인으로 설 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Nawa ay ganito pagpapala rin na tagapin natin, ang pagpapala ng Emmanuel ay maranasan natin. 기도하십시다. Nanalangin po tayo. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 우리가 이 어마어마한 구원을 받았사온데 아직도 육신에 속한 습성이 남아있음을 고백하지 않을 수 없습니다. Tinanggap man namin ang kaligtasan, ngunit wala kami magawa kundi ipahayag na marami pa rin natitira sa amin na pagiging nasa physical. 우리의 모든 문제 주 예수 그리스도께서 완전 해결해 주심을 믿습니다. Niwala po kami na si Kristo na ang lumutas ng lahat ng aming problema. 지금 우리와 항상 함께 계시며 책임져 주심을 믿습니다. Naniwala po kami kasama namin siya palagi at siya ang responsable sa aming buhay. 이제 저에게 남은 일은 주님과 동행하며 주님의 증인으로 우리 이웃들에게 서는 것뿐임을 믿게 하옵소서. At nananampalataya po kami sa lalabing buhay namin. Gamitin niyo kaming kamagagawa pang abutin ang aming mga kapwa. 절대로 뭔가 내 생각에 빠져서 열심내지 않게 하옵소서. Nawa hindi kami mahulog sa sariling kaisipan o sariling pagsisikap lamang namin. 야곱과 에서처럼 서로 머리 굴리며 피 터지는 싸움을 싸우는 어리석음 속에 빠지지 않게 하옵소서. Nawa hindi kami mahulog sa kamangmangan katulad ni Jacob at ni Esau na nagkaroon sila ng hitwaan sa pagitan nila. 언제 어디서나 하나님 사랑, 이웃 사랑의 축복 속에 전도와 선교에 귀히 쓰임 받게 하옵소서.
Kailanman saan man ay maranasan namin ang pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, at magamit kami sa pag-ebanghel at pagmimisyon. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.